This is Trixie Cruz-Angeles for Luminous on Facebook. Uh, ang topic, I guess, for today is the tambay policy. It's not a law. So, ang mangyayari dito is, what we call it is really a policy. It's a directive by the President na to break up people or to cite or to tell people, kumbaga sisitahin ng mga tao na nakatambay. Anong ibig sabihin ng tambay? Okay, please take note that the word is tambay, not vagrancy. Dati kasi merong vagrancy na crime, na decriminalize na siya nung panahon ni Noynoy. And that used to mean that if a person was loitering, tapos no known source of income, at it wasn't the wandering or the hanging around, pero the no known source of income actually is the main criteria for determining if you are a vagrant. Pagka yung palaboy ka nga, tas wala kang ano. So that was decriminalized kasi nga parang hindi naman yata humane na you penalize somebody who is homeless and has no source of income. The problem is, yun na nga, in this case, what is being directed against is loiterers. Ngayon, ang phenomenon ng tambay is a little different from vagrancy kasi most of the time, ang tambay happens in groups. When it is done in groups, then meron tayong the police see it as a potential peace and order situation. Pagka maraming tao, usually kasi psychologically, it tends to boost the bravery or yung lumalakas ang loob ng mga tao pagka magkakasama sila. So that's kind of one of the things that they are taught to watch out for kapag nasa kalye yung mga tao. But even a person na nag-iisa, trained din yung mga police na to regard that person with suspicion. Kasi pwedeng may potential, for instance, kung nakatayo ka sa labas ng ibang bahay, posibleng isipin ng mga tao, minamanmanan mo yung bahay na yon o yung mga tao dun sa isang bahay. And that is always cause for concern. Kasi bakit mo mamanmanan? Diba? Kung hindi ka taga doon, kung hindi yun yun. So it is cause for concern. At pwedeng tumigil yung pulis at magtanong sa'yo, anong ginagawa mo dito? Why? It is crime prevention. In this case, nagkakaroon kasi ng issue dahil ang sinasabi, inaaresto ang mga tambay. Pero very early on, right after, in fact, the day after, the President announced na dapat, I think the problem is that the President used the word huli, pero kinlarify ito ni Police Superintendent Tom Apolinario. Ngayon si Superintendent Apolinario clarified, particularly dun sa Makati Police, na hindi tambay ang hinuhuli. Kung hindi, yung, kumbaga, it's, pag nakatambay, that is enough for you to have suspicion about that person. But the suspicion is not enough for an arrest. Ang maaari lang nilang gawin, questionin, sitahin. Pero, if at the same time, nagva-violate ng ordinance yung tao na yon, then that is the time maaari silang arestuhin at i-detain. So, ang period of detention, it will depend. Diba? Kasi pagka dinetain ka, it's usually for purposes of bringing you to inquest. Haharap kayo dun sa piskal, haharap tapos magdetermine ng probable cause. Sa probable cause hearing, pag sinabi ng piskal, there is enough evidence para isipin na na a crime has probably been committed or an offense or a violation of a city or provincial ordinance has been committed, and this person, the suspect, probably did it. So pagka ganon, ifa-file na dun sa nararapat na hukuman yung kaso. Sometimes pinapakawalan subject to the filing of bail. Sometimes pag hindi kailangan ng bail, sasabihin ng judge, oh, you're released to either your own recognizance or to the recognizance of a person with sufficient credibility
or somebody who can answer to bring you to to the appropriate court. Okay. So, uh, ngayon, nagkaroon ng kaso. Well, first, what happened was, allegedly, ang dami daw na hinuli or dinitain. So, the numbers by various accounts range from 7,000, 5,000, ganon. And most of these were monitored in Quezon City. So, the problem is there is really not enough space to detain 5,000 to 7,000 people. So, pinabulaanan niya ng mga pulis at sinabi nila, hindi naman po ganun kadami ang inaresto. Ganun pa man, naaresto po ang isang nagngangalang Tisoy Argoncillo, Genesis Argoncillo. Supposedly, hinuli siya because nag-loiter siya outside his home. Supposedly, nagsa-cellphone or something. Nagsa-cellphone, not sure if nagte-text or nagsa-surf siya, pero wala siyang shirt. So, hinuli siya, sinita siya, dinitain siya. Dun sa detention, marami siyang kasama dun sa detention, at dito, naghihiwalay na yung accounts. According to the police, hindi daw makahinga, kasi ilang tao din ang nagreklamo na hindi sila makahinga, given nga na mainit, tsaka ang dami-daming tao dun sa detention. Dun sa, once he was detained, he complained nga, well, not right away, no, later, after several hours, nag-complain siya, hindi daw siya makahinga, nilabas siya, dinala siya sa ospital, at doon namatay. Yung bangkay niya, dinala kaagad sa funeraria. Walang capacity mag-conduct ng medical legal yung funeraria, pinadala dun sa PNP Crime Lab, at ang sabi ng PNP Crime Lab, sila yung pumirma ng death certificate at sinabi na ang cause of death dito ay blunt force trauma, repeatedly daw, both to the torso at saka dun sa outer extremities, legs and arms. So ang pumirma po ay medical legal ng PNP themselves. So nung sinabi ng nagreklamo yung pamilya ni Mr. Argoncillo at sinabi ginulpi daw yung anak nila, yung anak nila, at sinabi originally ng pulis hindi po nag-collapse yan. Later on, nagbago daw yung kwento at sinabing baka nagkagulo sa loob ng kulungan at possibly nasaktan siya doon. But right now, hindi maliwanag. Ang maliwanag is that hindi pa pinapa-autopsy na si Mr. Argoncillo. So wala pa yung final findings, except na yun nga ang nakalagay dun sa death certificate is the blunt force trauma. Yun yung naging cause of death. Na-relieve na po yung station commander kung saan siya nakadetain at saka yung jail guard niya. Parehong pulis yan. So, ibig sabihin, tinututukan din naman ng pulis yung incident na ito. Given the kind of attention that it has been receiving, dapat lang naman po. So, we're waiting right now for the autopsy at saka yung police report about what happened here. But, ang hindi natin maiwasan is yung commentary na the reason na napatay si Mr. Argoncillo ay dahil dun sa polisiya ng paghuli ng tambay. Hindi po kasi causal yung relationship. Right? Hindi natin madedetermine yung causal relationship between dun sa policy ng paghuli at saka dun sa pagkamatay ni Mr. Argoncillo. It's possible that he could have been, totoo naman yun, if he wasn't detained, it's more likely that he wouldn't have died. But the question is, nung hinuli siya, were the police acting in the regular course of their business? So, dun sa mga nakikita nating accounts online or on the news, hindi nila kino-contest yung he was outside at hindi kino-contest that he was shirtless. Yun ang nakikita ko. So, yun. Ang maliwanag lang is that he was in custody most likely when he received whatever injuries he had received. So, hintayin natin yung autopsy. Ang hindi ko pa nakikita is, yun nga, yung causal relationship between, yung direct relationship between the policy at saka yung death niya.
Pero yung death niya, we will attribute to whoever inflicted those blows. Pagka nasa custody ang isang tao, yung person na nagpapadetain, in this case, the police, they have primary responsibility for the safety of that person. So, kung nagkagulo dun sa loob, meron silang responsibility. Especially kung nag-neglect sila. Kunwari, hindi nila binantayan, hindi nila tinitignan kung nagkakagulo. Kasi kung magkagulo, they can't always, they should be doing everything they can na may prevent yung gulo dun sa loob. And in addition to that, pag nakakita sila ng gulo, dapat ginawa nila ang lahat para ma-prevent yung injuries or further injuries dun sa mga taong nakadetain. So, nakikita natin dito that if umabot dun sa point na fatal yung mga injuries na natanggap ni Mr. Argoncillo, then tama po na i-relieve and eventually posibleng i-dismiss yung jail guard or yung detention guard dahil he should have been able to catch that. Walang ni-report yung jail guard about kung merong gulo dun sa loob. Ngayon, kung hindi naman na-receive yung injuries from other detainees, then ipe-presume natin that he received his injuries from the police. Kasi wala naman din sinasabi ang mga police that he was already injured at the time that they detained him. Which means the presumption is he was okay until he was detained. Okay. Biglang may nag-PM. Okay. So, okay, is it correct na sinasabi ng opposition na itong paghuhuli ng tambay amounts to an arbitrary detention? Well, not necessarily. Kasi nga, ang policy ng police is ipipick up nyo lang, i-detain nyo lang yan if he is in the act of committing a violation of a city ordinance. And of course, given yun, if he is committing a crime, then definitely, iyaan na siya. Kailangan ma-detain siya. Checking the other, mga questions. Alright. So, sabi ni Deng Bautista, ito, relevant itong mga tanong na to. Sobrang init talaga. It's normal for men to take off their shirt, especially kung nasa bahay lang. Pwede naman siguro sabihan na lang na wag i-detain for sure. Sunod naman yan sila since bawal nga. Okay, ganito po yun. Matagal na po yung ordinance na yan. Kung ngayon nyo pong irereklamo na unreasonable siya, bakit hindi nyo nireklamo noon pa? Possibly, hindi nyo nirereklamo noon kasi bihira yung mga hinuhuli about it. So, malamang yan dati, sinisita lang ng mga pulis. So, hindi natin pwedeng sabihin kasi na wag hulihin eh. So, it's really posible na may discretion yung pulis na sabihin, oy, mag-shirt ka. If they continue to refuse, then they can be taken into custody. But the law doesn't say that eh. Ang sinasabi ng ordinance is, basta shirtless, huhulihin ka. So, yan. Hindi kasama yung excuse na yon. Second, meron din nagsabi sa akin na mainit talaga sa loob ng bahay. So, lumalabas ang mga tao dun sa kalye para magpalamig. Naiintindihan ko yan. Pero, i-explain nyo na lang dapat yun dun sa mga pulis. So, dito rin ngayon papasok yung concern ng ibang taong sinasabi nila, this is anti-poor. Kasi nga, kung mayaman ka, di nasa loob ka ng bahay at naka-aircon, doon ka tatambay sa loob ng bahay. Yung iba kasi malalaki yung bahay, so they can stay there. The problem is, like I said, pagka loitering talaga or can be counted as a suspicious activity and is always a peace and order situation. Pero gayon pa man, yung tambay, hindi nga yun yung reason kung bakit ka makukulong. Ang reason kung makukulong ka is kung nakikipag-inuman ka or wala kang t-shirt or may violation ka ng ibang city ordinance. Pero ang malamang yan, sisitahin pa rin kayo. So, you have to move. Para yung kotse na nakapark sa labas, sasabihin na umikot ka na lang para hindi ka masita or hindi ka matow.
makatarungan ba yon na kung nasa labas ka lang, you're not really doing anything, sisitahin ka, mainit nga sa loob ng bahay, anong gagawin mo? I think sa hukuman na kayo sa presinto kayo magpaliwanag niyan, 'di ba? Wala rin akong nakikitang wala akong nakikitang remedyo for that. Mainit, lumabas ka ng bahay, sinita ka. Anong gagawin mo? Pasok ka sa loob ng bahay. Ang public good na pinupuntirya dito sa tambay law is this. Yun nga, in many cases, it is a reason for the peace officer or police officer to think na there's to have a suspicion about this person. Bakit? Kasi nga hindi in the normal range of activity yan or hindi dapat. So ang ginagawa ng Pangulo dito is kind of like a social engineering. Nag-i-introduce siya ng bagong value. Ang value na ito is huwag kang tumambay. Yung hindi ka tatambay. Binavalue natin ang productive na tao. Binavalue natin yung tao na hindi nasa lansangan, hindi nakatambay. Kumbaga, a person should be outside in you doing purposeful activity. Kung nasa labas ka, pero nagwawalis ka, okay lang, hindi ka naman tambay na, di ba? So, yun. Yung reasonableness dito ang of course i-attack ng mga ng opposition, ng oppositors dito. Pero ang counter argument nga doon is that this is crime prevention. And like I said, hindi po ito batas. So there is no reason na para umakyat sa Korte Suprema para i-question ito, which is actually a little smart. So ang na lang dito is the police action. Babantayan natin ng police action. Ngayon, sinabi din ni Spox Harry Roque na if abusado ang mga pulis, then we should file cases. So in this case, like kay Argoncillo, definitely kailangan bilad kula ang mga pulis. We have to put them under scrutiny at tignan talaga kung ano nangyari dito. And if this is a case of abuse of the police authority here, if this is a case of violating the rights of a detained person, then definitely, hindi lang kailangan matanggal sila sa police force, but they should also go to jail. So, okay. Sabi ni Noel Alcantara, unang-una, sinasabi naman ng barangay captain sa mga kabarangay niya na bawal nakahubad sa labas. So, sumunod na lang. Kung magpapahangin ka sa labas dahil mainit sa loob ng bahay, magdala ka ng pamaypay at huwag maghubad. Correct. Sabi ni Bam Manalo, hindi ko maranasan ang umiinom sa labas. Inaasam ko, ko pa naman na maranasan yung uli. Pasosyal na ako pa uwi. Private ng inuman. Sabi ni Marie Maroon, people need to value hard work and productive life and foster pride among themselves. Sabi ni Linda, prevention is better than cure. Yung mga nagtatanong tungkol dun sa federalism, alam nyo po, kung may update ako, update ko kayo. Ang lumalabas lang naman po ay yung mga dun sa committee that's making recommendations to Congress. So right now, nag-meeting pa rin sila. Sabi ni Linda Juarez, kung nasa labas ng bahay, hindi naman yata, kaya lang kung 10 oras ng gabi para iwas suspension, wag nang magtambay ng naka-shirtless. Correct. Sabi ni Jerry Tismo, paano kung yung mga naliligo sa kalsada, minsan kasi sa ibang lugar, common ang CR, sa tingin mo, tambay yung naliligo? Hindi naman yata. Paano mag-complain? Sabi ni Katz Roque, the ordinance is already effective before you file your complaint. No dissemination of info even before the ordinance is passed. That's not true. Hindi nyo pwedeng ireklamo yung ganyan na walang information dissemination. Kasi, di ba, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. So, huwag kayong magagalit pagka ganyan. But matagal na po yan, yung ordinance na yan. At that was widely reported even in the newspapers. In fact, dami nga nagreklamo noon. Meron pa nga gustong mag-challenge, pero wala pa talagang
nag-challenge ng batas na yan. So, yung mga ganyan na naiinis kayo kasi hindi ninyo alam na may ordinansang ganun. I'm sorry, I really am, but I will repeat, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. So, huwag niyo sasabihin hindi kayo nag-comply kasi hindi ninyo alam yung batas. Maiinis lang sa inyo yung judge. Sabi ni Da, yung kay Tisoy daw na case ay hindi sa tambay, may reklamo daw ng alarms and scandals. Hindi po. Yun po yung sinasabi daw ng isang pulis na he was committing alarms and scandals. In other words, maingay siya, nanggugulo siya dun sa labas. But so far, ang uncontested is yung shirtless siya. Ngayon, sinasabi ninyo, alam ko naiinis kayo dun sa shirtless ordinance, pero ako hindi. So, remember, before that, may mga batas pa requiring yung parang uniforms for jeepney drivers, tricycle drivers, may color-coded pa yung mga ganyan. Bakit? This was also another form of social engineering kasi kadalasan dami nagre-reklamo ng mga pasahero na ang baho-baho, ang dungis-dungis, at saka ang papawis ng mga drivers ng mga public utilities. So, nag-pass po ng batas ng ganon. And in addition to that, nag-pass din po, like in Quezon City, yung ordinance against going around shirtless. Sabi ni Maria Cristina, ano ba talaga bawal? Walang t-shirt sa labas ng gabi, bawal tumambay. Ano ba? Hindi ba pwedeng parehong bawal? Okay. I keep repeating. Ulitin ko na naman. Pagtambay, sisitahin ka. Pagtambay plus violation of an ordinance, like wala kang t-shirt, that's just one ordinance. Pwede rin yung inuman sa labas, pwede rin yung maingay ka, pwede rin yung karaoke after 10 ng gabi. Basta violation ng ordinance, kahit hindi ka nga nakatambay, pero may violation ka ng ordinance, huhulihin ka. Okay? So, don't be confused. Sinabi ko na nga pagtambay di ka huhulihin, sisitahin ka, papapasukin ka ng bahay. Pagka nag-violate ka ng ordinance, kahit hindi ka nga nakatambay, huhulihin ka. So, ano pa? Sabi ni Rufy, Lokia, mas mabuti na alamin yung ordinansa sa inyong syudad o barangay at sikapin na magsunod bago magreklamo. Ang mahirap kasi sa iba, puro reklamo pero hindi naman sumusunod at lumulusot pa. Lumulusot lang, hindi naman lahat ng pulis ay hindi gumagamit ng utak. Siyempre, to serve and protect sila. Kaya sure ako, nakaramihan sa kanila ay may konsiderasyon dahil hindi naman sila robot. Okay. Sabi ni Vivian, sa lahat po ng oras, bawal tumambay kahit sa harap lang ng bahay o may certain time po. Lahat po ng oras. Sabi ni Rocken Cedar, sino bang mga babae hindi naka-experience na mabastos sa daan ng mga tambay, lalo na sa gabi? Ay, yung mga anak ni Kiko Pangilinan, kaya pala is now the voice of tambays. Sabi ni Gilbert Pungan, may nagsabi na the best way to address loitering to Philippines is to give these tambays something productive to do, no matter what the intent, no matter how you look at it. This anti-loitering drive is anti-poor. The problem with this government is that they don't address the root of the problem. Neither did the last government. So, hindi, ganito lang po yun. Naiintindihan ko that one of the roots of this problem is unemployment or underemployment. And yes, that is true. But, that doesn't make it right. Diba? Parang sinasabi mo na, di sige, okay lang magkalat sila sa daan kasi hindi natin sila nabigyan ng trabaho. Unang-una, the conditions, it's true that you want your government to make conditions so that employment and full employment is possible for as many people as possible. But that's not always possible. And yes, it is true that there are some people who can't really make it in society. But there are still laws that doesn't excuse them from complying with the law. Naiintindihan ko na you're thinking this is an unjust law kasi, wala naman silang ginagawang masama. But it also sets the stage for various criminal activities. Tama yung binanggit ng isa. Yung mga tambay na nambabastos ng mga babaeng dumadaan. Mga catcalling, yung mga, miss, saan ka pupunta? Miss, ganito. Yung mga ganyang forms of harassment are really, are violations. Not just of ordinances, kasi bawal yan sa Quezon City.
may anti-catcalling ordinance. So, pagka ganon, tambay ka na nga, nang haharas ka pa, arestuhin ka din for violation of a city ordinance. Ang purpose nga dito is to prevent crime. Ngayon, alam ko maraming naiinis kasi nga walang paglulugaran, wala silang pupuntahan. So that is why ever since, even matagal na, nagrereklamo ako at saka ang ilang mga tao tungkol dun sa lack of open spaces and common spaces dun sa mga communities natin. Kadalasan yung ating mga local officials, hindi tayo pinoprovide ng mga parks, or yung mga parks kinakamkam, binibigay sa mga malls, binibigay dun sa mga sari-sari stores, binibigay sa informal settlers. So, ano nangyayari? Yung place na sana kung pwede, saan pwede ka magpahangin, saan ka pwedeng lumugar, saan ka pwedeng officially and legally magtambay, places like parks and common areas, nade-deprive tayo nun. Kasi nga, yung city natin, meron tayong batas that requires a certain amount of open space for a certain amount of real estate. So, pansinin nyo, yung mga subdivisions, di ba, meron nakaset aside for a park, may nakaset aside for a clubhouse, and all of that. So, merong mga designated na common areas yan. That is designated by law kasi na-determine na yun by studies, both by sociologists, landscape architects, conservationists, etc. That for a healthful environment, kailangan may open space, kailangan may centers for common areas, for socialization, and all of that. And for rest, relaxation, and recreation. In many cases, may mga officials tayo na vina-violate ito or hindi man lang ginagawa or ini-ensure na meron tayo nun. So, look around your community. Kung wala po kayong open space, wala kayong park, o yung kaisa-isang open space ay basketball court lang, nagkikater lang yung politicians nyo to a very small segment of society. So, required sila, it's time for us to demand from our officials, not that they allow tambay, but to allow us places for rest, recreation, and socialization activities and common areas. Yun po yung purpose ng ating mga public parks. Sabi ni Luz Viminda Ferrer, nabalitaan ko po sa Marikina, matagal na pong implement, sumunod yata sa Davao, peaceful na daw po, at maluwag ang mga sidewalks. Sana ganito sa lahat ng lungsod, isip-isip naman mga kontra lang ano yan? Ganito sa mga isip-isip naman mga kontra para lang mapansin. Hindi naman po siguro. Kasi merong iba talagang natatamaan ng ordinansa, ng policy na to. Sabi ni Flavie Serafico, maganda din yung ginagawa ng mga pulis kasi dito sa amin may curfew nga pero sa announcement lang. Pagkatapos mag-a-announce na curfew hours na umuwi na, wala namang nasusunod kahit maliliit na bata. Sabi ni Rose, masyado na kasing walang disiplina ang mga tao, nasanay na sila dahil hindi pinatutupad ng mga nasa local government ang mga local laws. Sabi ni Alquin, problema kasi sa Pinas, maraming hindi nagtatrabaho, kaya maraming tambay sa kanto. Ayun na nga, ang sinasabi natin, there should be places to do things like that. Diba, nakikita natin in other places, in other countries, merong mga public parks. At kailangan may park for every amount of real estate. Dapat merong park for every district. So, dito dapat bawat barangay may park or may open space. Ang karamihan ng pagkaintindi natin ng park or open space ay basketball court. So, syempre, ang basketball court, hindi naman yung tambayan. It may be for recreation, but not necessarily for rest, at not necessarily na-enjoy ng lahat ng mga members ng community. So, kailangan talaga may mga places like that. So, itong policy na to, I think it is time for us. If you want to be proactive about it, then we can ask the President, and I'm sure he would want to grant that, to ensure that there are places like these para hindi tayo nakatambay sa labas ng bahay, sa kalye. Kasi nga, magiging peace and order situation yon, peace and order concern. Sabi ni Namra, need po ba na i-announce sa TV para alam kung anong... Hindi, kailangan lang i-publish. Yung mga batas sa official gazette or in the newspaper of general circulation,
ang mga ordinances, newspaper of local circulation. Sabi ni Mary Ann Alcarde, sa amin sa Taguig sa kalsada, nagkakape sa umaga, tambay hanggang gabi, walang shirt, tapos nang babastos. So yung mga ganyan talaga, dapat nirereklamo sila. Sabi ni Rose, tama po sa Marikina, malinis at sumusunod ang mga tao, kaya kailangan talagang respeto sa batas at disiplina. Sabi ni Jay Bautista, yung mga nagre-reklamo dyan, mga hindi pa siguro na papagtripan ng mga tambay. Mga anak ko, at least 2 of them na hold up na po. So, yung mga ganyan, nagtatambay, kala mo tambay lang, hindi mo maaresto dahil tumatambay lang. Pero, iintayin mo ba namang hold up sila? Intayin mo ba silang magano? So, pag pinaalis nyo dun sila sa isang lugar, then, nawawala yung concern natin about that at nawawala rin yung temptation nila to commit things like sexual harassment, etc. Sabi ni Betty Shoring, tipon-tipon okay at just part social contact. Pero ang iba nagiinuman at lasingan. Sa Europe, wala pong ganyan. Nasa restaurant lang para may contact. Opo, yun na nga. Bawal naman po ang inuman sa mga parks. In fact, alcohol is banned in our parks. Sabi ni Mark Eric Baluya, dapat may clear guidance from the government and PNP para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at pag-abuso ng kapulisan. Hindi pa ba malinaw na violation ng ordinance huhulihin ka? Ganito po yon. Even without the tambay policy, kung nag-violate ka ng ordinance, huhulihin ka. Ang only difference between now and last week is that alam ng pulis, kailangan na nilang i-enforce yung ordinances. That's what it all comes down to. In the end, it's not even about tambay anymore. It's about enforcing city ordinances. Diba? Sabi ni Eliza, thanks for your good wisdom. Madami ako natututunan, kaya earphone din ako sa karambola kasi hindi po complete ang araw without listening to karambola. Diyan na lang ako kumukuha ng updates sa nangyayari sa atin para kahit malayo kami, alam namin nangyayari sa Pinas. Dito sa Spain, kahit madaling araw ka maglakad, no worry po kasi we feel safe sa daan. Sabi ni Trebre, sa mga tambayan kasi dyan, nag-uumpisa ang mga masasamang behavior. Dyan sila na-expose sa drugs and alcohol. Yun lang. Especially pag ang tambay is in a group. Kasi nga, that reinforces behavior. Even antisocial behavior can be reinforced pagka magkakasama kayo. Kasi lumalakas ang loob pagka in a crowd. Sabi ni Jeremy Huber, it's much ado about nothing. Stop coddling the tambays. Sabi ni Ken Kaneki, abusado din yung ibang pulis. Sa news kagabi, hinuli pa rin yung lalaking shirtless kahit literal nasa labas lang ng pintuan ng bahay niya. Alam mo, if you were strictly enforcing the law, yes, basta nasa labas ka ng pintuan ng bahay mo, huhulihin ka. That's already a public place. Hindi, ang problema sa atin is naglulusot nagdadahilan tayo. Yung mga tipong, andito lang naman ako sa labas ng gate ko bakit mo ko huhulihin? Public place na yan 1 inch outside of your gate is 1 inch outside of your gate. We have to draw lines somewhere. Sasabihin, iintayin po ba? The law doesn't say, to be considered outside of your home, you have to be at least 2 feet outside of your gate. Outside is outside. So, let's not make excuses for that. Masyado kasing palusot it's, like I said, when it comes down to it, all the cops are doing are enforcing the various city ordinances. Hindi ko sinasabing wala silang blame dito sa pagkamatay ni Argoncillo. On the contrary, dun sa kanila namatay or dun sa kanila na nasaktan. And so they bear much of the blame for this. At the very least, may negligence on the part of the PNP that was involved here. Pero, I'm not going to connect those two and say na hindi ako agree dun sa policy kasi may namatay. It doesn't necessarily follow. Now, it wasn't the policy that killed this guy. It was either police brutality or he got beaten of police neglect. Not the directive against loitering. Sabi ni Rosendo Doting, ano na nangyari sa transfer? Sir, sinabi, nakapost na po yan sa wall. Please guys, alam nyo kung bakit maraming hindi pumapatol dyan sa 3,500 metric tons of gold sa BSP is because it is based on a fake document.
So, please, in fact, tinatawag na yan na fake news. So, wag niyo pong patulan yung mga ganyan. I already wrote about it and there is no evidence here. In fact, the complaint itself, malabo, nagsasite ng maling batas, nagsasite ng maling and wala pong ebidensya whatsoever to prove that. Hindi ko sinasabing inosente si Noynoy of anything. On the contrary, ang dami dyang DAP and PDAF cases. Pero itong gold, wala akong nakikita kasing ebidensya, and in fact, that's the reason why mainstream media has not even bothered to look into it further than the complaint that was filed in the ombudsman. Sabi ni Vanji, sa lugar po namin, wala nang open space for recreation, kaya ginagawa na lang po namin, magpatayo kami ng bahay, yung rooftop, ang ginawa naming open area with a garden, na pwede magtambay mula 7 to 10 a.m. then 3 to 9 p.m. Sabi ni Baby Yamauchi, tahimik ang mga kalye sa Japan kasi walang tambay at never nalalabas sila na walang damit pang itaas. Kahit mga pajama, hindi sila lumalabas. Okay. Pero bago natin, i-explain din natin yung tambay phenomenon. Okay. Ang mga Pilipino kasi, sa pagsusuri ng ating mga sociologists at anthropologists, very, very sociable tayo. So, ang neighborhood natin, kadalasan, we try to get to know each other. Yun yung natin. Kaya ang dami natin on Facebook. Ito yung bagong neighborhood. Dito tayo tumatambay sa Facebook. Because we like we like to interact socially. So, ganun din yung mga tao. Kaya may tambay phenomena, kaya may uzi phenomena, because we feel that we are part of a group. So, yung pag nagkukumpul-kumpul tayo sa labas, kunwari, may nangyari sa kapitbahay, mamaya makikita mo isang dosenang usisero nasa labas ng bahay, nagtatanong-tanong lang, ano nangyari, ganyan. Even itong tambay, mga nakaupo sa labas ng bahay, magkakape, ganyan. Even itong inuman, indicative ito dun sa very sociable nature ng Pilipino. Dun sa mga badyaw, on certain nights, lahat sila lalabas ng bahay or nakaupo dun sa labas ng bahay nila. And this is their form of social interaction. Pagka nasa labas ang buwan, merong pang certain practices na inoobserbahan nila. Pero yun nga, yung uupo sila sa labas ng bahay is a noted social phenomenon among the badyaws. At sa tingin ko, and I strongly suspect, with most Filipinos, talagang we are very sociable. Pero ang ginagawa natin dito is introducing a new value, that of the purposeful individual. Ibig sabihin, pag nasa labas ka, then you must be out for a very specific purpose. Pupunta ka sa 7-Eleven, lalabas ka, maghahatid ka doon sa ospital, etc. So, merong contexts na pwede. Kumbaga, yung mga instances na ganyan, kumbaga, ang sinasabi natin dito is, when you are, especially in cities, you must have a purpose kung bakit nandun ka sa labas. Pero, like I said, it's not a crime. And in fact, it is not even an ordinance. So, hindi ka aarestuhin just for the tambay. Arestuhin ka when you're violating a city ordinance. Sabi ni Sir Fulgueras, the problem with parks is many of them are also placed for bad elements. It includes gangs and places for inappropriate transactions. Then that is a matter for the police. Di dapat dun maglalagay ng police, dun magse-set up ng police visibility. I mean, my problem with a policy that the government introduces is that we always seem to find a problem for every solution. Yung mga tipong, we should have parks for recreation. Paano yan? Magkaka-criminal activity dun sa park. That's why nga we put cops in parks. So, do you have any more problems that we need to look into? So, sabi ni Magdalena Lorenzo, dito sa lugar namin mag-iina, mag-aama pa nga, nagiinuman at naka-long table pa sa kalye. Ang sa totoo lang, mga barangay officials pa ang nagiinuman. You have to check anong city po kayo at kung may ordinance po kayo against drinking in public. Sabi ni Maria Carmelita Rosales, di kumpleto araw ko kung di makikinig sa karambola bago pumasok sa work at mag-clock out. Ay, bago pumasok sa work at mag-clock out.
Sabi ni Joe Caffer, paano po pag nagprotesta kadamay tapos naghubad sila ng damit? Counted po ba yun? Haha. Sabi ni Rose, maski po dito sa Australia, hindi pwede ang liquor sa mga public places at walang tambay sa mga kalye, mga busy ang tao dito, maraming pagkakalibangan tulad ng sports at karamihan mga shopping malls. Sabi ni Cheryl Ann, tama, law is law, walang rason-rason. Paano tayo masasanay kung kontra ng kontra? Sabi ni Daniel Perez, it's time to enforce the law. That law has already been there since 1970. After Marcos, the law has become weak and people don't mind anymore. Sabi ni, hindi ko mabasa yung pangalan, dito sa South Korea, kahit madaling araw ka maglakad, walang mababastos dahil mga pulis na roving at any time. Alam nyo ba na karamihan din sa mga barangay dito sa Metro Manila ay bumibili na po ng mga CCTVs? So, nagmo-monitor din po sila dun sa ating mga barangay. So, yung kaya worried din ako dun sa mga nagrarason pa na hindi sila tumatambay, hindi sila nagpapalaboy, is na-monitor po kayo. Sabi ni Gragra, mas maganda ipapatupad talaga, nakaka-absorb ng traffic, hold up, pambabastos at accidents. Totoo yan. Sabi ni Willie, sa Davao walang tambay at inuman sa kalye. Sa park, kahit magdamag kang tumambay, no problem, may gwadya ka pa. Mga teenagers, pagkasama ang old, kahit hanggang umaga sa park, no problem. Sabi ni Jason Hintay, dapat yung barangay captain, kagawad, and SK chairman magtulong, mag-enforce. Pwede po bang maglabas ng EO si PRRD para sa mga local barangay officers na mag-implement? Actually, given na yun Kasi they are peace officers. Sabi ni Julito Iranela, I agree tambays are bad for business, bad for the tambays. Can we give them a job like garbage collection? I remember martial law times with Marcos, you get caught, you cut seeds the next morning. Meron naman po community service. Ngayon, mga violations ng ordinance po. Minsan, ang ginagawang penalty is community service. Bakit? Sabi ni Linda Juarez, may tanong ang isang enforcer na kung pati ba araw ay huhulihin ng mga tambay at shirtless. Wala pong oras yon. In fact, yes po, anytime po yun. Bakit kailangan tanungin yun? Wala naman sinasabi. Pag hindi sinabi dun sa direktiba, din i-assume mo that at all times. Hindi po ako masungit Sabi ni Alinair Karim, ano na po yung update dun sa ethics case? Sir naman, ang tagal-tagal ko nang pinost yun. Dismissed na po yung ethics case ni Trillanes. Sabi ni Da, hindi ba kampante ka na mas safe ang anak natin, lalo na mga students natin dyan sa Manila? Check natin 2 weeks, ganun kalaki babagsak ng crime. Wala naman sigurong kaibahan yung iinom ka sa loob ng bahay kaysa sa labas ng bahay ka uminom, sabi ni Joy Salise. Malalasing ka din naman, but gusto nyo pang uminom sa labas? Pag nasa labas ka, kalimutan, mapapaaway ka lang. Sabi ni Mike Keru Apolonio, nakakawalang gana na manood ng mainstream or traditional media. Sabi ni Grace Federuces, dapat pag may national ID na tayo, dapat titingnan ng mga ID kung bibili ng mga liquor at cigarettes, dapat legal age. Meron na po yan. Yung cigarettes at saka ni-enforce na po yan. Matagal na po yan. Sabi ni Christian, napasali ako sa fraternity ng kabataan ko dahil sa mga tambay. Hindi talaga maganda yung tambay mentality. Sabi ni Tita Loreto, dapat walang problema sa ordinansa, dapat matuto tayo sumunod, walang problema. Sabi ni Jerry Pereras, dito sa Thailand, wala kang makikitang taong naglalakad sa daan except mga foreigners. Kahit anong oras, nakagala mga tourists because they feel safe. Sabi ni Marilu Kobayashi, dapat naman talaga maging formal ang mga Pilipino sa ating bansa, maraming istambay. Sabi ni Idon Mondit, hindi sana masama may tambay kung walang drugs. Kaso dahil sa mga bad groups, dangers na rin ang mga dumadaan. Sabi ni Ed Ben, slam na this, wala nang ang trabaho, ayaw pa tumulong sa gawaing bahay. Kayon sa labas para makaiwas lang. Interesting. Sabi ni Loken,
Let's make our streets safe for everyone and let's remove the tambay culture in us. Dapat suportahan na lang ang mga ordinansa ito kasi for the safety of people, especially the youth. Correct. Sabi ni Melsen, lagi tayong nagdadahilan dito nga po sa KSA. It's a must na laging dala ang ikama or resident ID. Pag nakita ka ng pulis, kahit nasa labas ka ng mismong tapat ng bahay mo at hindi mo dala ang card mo, pwede kang hulihin. Hindi pwede magdahilan na nasa loob ng bahay. Sabi ni Muhammad Kanoy, paano sila ang respeto sa sarili kita po niyo, walang damit, tatambay kita mo ang aso, igalang mo ang sarili mo. Sabi ni Rosalie Geronimo, hindi ba pwedeng baguhin yung batas ni Kiko about minors? Pwede po, pero batas din. Sabi ni Darwin, kulang po tayo sa awareness in all social aspects. Dapat may education drive ang lahat ng government agencies natin. Puro po negative ang headline sa mainstream and SOCMED. Alam mo, matagal na natin pinagsasabihan since 2016. Sabi ni Sarah, will you be doing another live tomorrow? Nakakasepangs kasi ang karambola pag weekend. Sana si Sir Joe mag-live din. Kung sakali bukas, baka in the evening po. Kasi may dalawa akong meetings in the daytime. If not, sa Sunday, mag-live tayo. Sabi ni Flavie, sana kahit 2 times a month, may history topic kayo sa karambola o sa live. Kagaya last time, ang dami ko natutunan sa Philippine history na hindi nababasa sa regular textbooks. Sige, well, actually, ang plano ko sana is mag-i-interview ng ilang mga historians natin about very specific topics. And, para kahit paano meron tayong either history or prehistory. Sabi ni Pedrito, ang hirap kasi sa opposition, binibigyan nila ng ibang interpretasyon ang layunin ng gobyerno, yung mahirap lang ang apektado card ang peg nila. Sabi ni Ako Sam, dami ko natututunan, salamat po, very informative. Sabi ni Raimundo Supena, siguro yun ang ibig sabihin ng demokrasya sa kanila, ang sumuway at mawala ng disiplina, sana mawala ang tambay, ibig sabihin maraming magsisipag. Sabi ni Glenn, Pamindanan, nakakagulat na may napatay agad nung may nahuli. Fishy yata yun lalo na at kinokontra ng dilawan yung ginawa ng mga pulis. Totoo. Kasi kahit ako parang, bilis wala pang 48 hours, may problema na kagad. Sabi ni Unin, dagdagan ng seminar mga pulis para maiwasan mapahamak ang mga sibilyan. Yes. Sabi ni Musings Page, community service parang nung martial law, parang social engineering. Sabi ni Dariel Valle Rojas, ipalinis na lang yung mga estero, mga kanal po, may silpo pa sila pag mahuli. Sabi ni Wayne, ang cute ni attorney magtaas ng boses. Nahihiya nga ako Sabi ni Jokafer, dito lang sa PH, sobrang daming sikyo. Every nook and cranny sa ibang bansa, madala lang yung mga sikyo. Yung sense of insecurity dito mataas, likely dahil nga sa tambay. Okay yung theory mo. Sabi ni Da, yung isang nahuli, sumilip at lumabas na nakahubad. Ang penalty niya ay pinaglinis ng CR. Actually, okay yun, di ba? Sabi ni Rosendo, it's now time to drop bad habits. Use your quality time with family. Daming gawin sa kanilang bahay. Sabi ni Jeremy Huber, magkakasabway na tayo, kaya level up na, wala nang tambay sa kalye. Okay yan. Sabi ni Leon de Toussaint, ang mga kontra dyan, ginagawa lang yung kasangkapan ng demokrasya, kaya ganyan ang ugali nila. Ang sa akin kasi, we shouldn't mind na may opposition. Kasi importante yan for a healthy democracy. Parang tayo, hindi rin naman tayo parating sang-ayon sa lahat ng ginagawa ng administrasyon na to. Kay Pangulo, minsan di ba pinapagalitan natin siya na, sir naman, don't put yourself into a situation na
di ba, na i-defend ka pa namin, yan, ano, yung mga pwedeng iwasan, sir, iwasan na natin. Di ba? Yung mga walang kakwenta-kwentang ano, pero alam niyo naman si Pangulo minsan, Tol. So, ang tingin ko dyan is that, to a certain degree, yun nga, the opposition's presence is healthy for our democracy. Kailangan talaga, hindi naman necessary na lahat tayo pare-pareho ng iniisip all the time. Pero pag nagiging obstructionist na yung mga tao, then yung mga tao na supposedly nagka-criticize lang sila for purposes of balancing the national discussion, then yan, meron na tayong problema. Halimbawa, itong mga legislators natin na opposed dun sa train, gusto nila, nag-file na kaagad ng bill yung isa para isuspend yung train. E paano yun? Without without tax reform, never makakahabol ang gobyerno na bigay yung mga serbisyo na talagang pangangailangan natin. Halimbawa, ang dami-daming roads and bridges na hindi nagagawa every time humihingi tayo ng proyekto sa gobyerno. Kunwari, magre-reklamo tayo tungkol sa traffic, pero ayaw niya naman ng mga bagong kalye. Ayaw niya naman ng mga bagong ordinansa para madisiplina yung mga drivers natin. What are you saying? Okay lang sa inyo yung traffic? Diba? So, yung mga opposition na obstructionist na hindi for the public good, then it's right, mainis tayo talaga dun sa mga ganon. But otherwise, kaya nga ang sarap okrayin yung opposition natin. They're such easy targets. Pero pati yung mga okray natin, that's also part of the democratic space na binibigay sa atin. Okay. Sabi ni Yuso, insight delay, third telco, si Secretary na tulad ni pero hindi nakapalag. Alam nyo, sa totoo lang, yung third telco, because it is a franchise, requires a congressional action. So, I think we might be expecting too much from the executive. Dapat gumagalaw dito yung legislative, pero pansinin nyo, iwas puso yung legislative, di sila gumagalaw, pero galit na galit tayo dito sa DICT. Pero sa totoo lang, if the legislation has already been put in place, then wala na tayo dapat problema dyan eh. Sabi ni Jay Bautista, linisin nyo kasi mga ilog nyo para kung gusto nyo maghubad, doon kayo mag-swimming. Ang toray, grabe. Sabi ni EJ Lubid, the outrage of people who take going out without a shirt too lightly is a reflection of their regard for self-worth or self-respect. It seems, ano nga ba yan? Ang haba pala. Sandali. There's something disturbingly wrong with the way we think if we believe something as sitting out without a shirt, drinking in public, and singing without regard for the people around us aren't ways to live with a sense of dignity. Shouldn't we, not only as Filipinos but as human beings, remember that however we present ourselves directly relates to the level of we respect ourselves? Could we not act like spoiled children, stop expecting the government to provide the tambays decent to be outside of the house by giving them jobs? Hindi ka naman basta-basta huhulihin. Kaunting introspection lang naman kailangan kasi bago lumabas, we all should strive to be intentional and purposeful when we go out. Kung may rason ka para lumabas, di walang ka ba? Pag nahuli without cause, magreklamo. Better yet, respetuhin mo sarili mo. Sermonan tayo. Sabi ni Miguel Francisco, maybe it's time to have a change in paradigm. Ang problema kasi, sa atin, konting change lang, dami ng reklamo. Simple example, tamang tawiran. As a people, kulang talaga tayo sa disiplina. Sabi ni Sam James, thanks for the information. Sabi ni Rosalie, are you thinking of coming to HK? Maraming need ng legal advice dito. Must be nice to see you in person. Hindi niyo ako iniimbita eh. At tapos sabi ni Glenn, tapos si Bam sabi, puro daw mahihirap, kailangan ba ganito? Lason yun eh. Sabi ni Gary Recto, parokya, OFW, karambola, YouTube replay. Mga lodi ko po kayo, kaya lang kapag Saturday and Sunday for me kasi walang karambola. More power to karambola. Sabi ni Miguel, okay lang naman may opposition, pero wag naman yung mabobobo ka o masistress ka kabawawa ng arguments. Titawanan natin kasi sa totoo lang, di ba? Okay rin naman, pwede naman natin silang tawanan.
Okay, sabi ni Noel, yung try to disrupt naman. Sige, discuss natin si Aling Lenny. Sabi ni VP, during her interview, tinanong siya ni Tina Palma, well, what can you do? 'Di ba? Kasi ang sinasabi ni Tina Palma, look, initsipwera ka na dito sa executive. Di ka binibigyan ng trabaho. So, basically, what are you doing? Well, essentially, wala, 'di ba? So, tinatanong siya, what can you do? What are you capable of doing? Tapos sabi niya, what do you do? So, ang sinabi niya is, we try to disrupt. Tuntua pa siya. Smile. Pero alam niyo naman si VP, parating wala sa lugar yung ngiti niya. Para lang siyang si Noy ngumingiti sa wig, natatawa siya dun sa bus dun sa kung saan maraming napatay na turista dun sa hostage taking. Wala sa lugar. Ano yung comment natin about this we try to disrupt? Disruption by itself is not a crime, but it's bastos, di ba? Oops, my cat fell off the table. So, what does this mean? She tries to disrupt what? Well, we can take it kasi masyadong generic yung kanyang ano. Pero, what we clearly see is that she admits that there is an intent to disrupt, to interrupt something that is going on that is important. And hindi niya sinabi kung ano yung purpose ng disruption na yun. And for what? Is it in opposition of something? So, hindi rin siya maliwanag on that. But the best interpretation that we can make of that statement is that nanggugulo sila, nangpipigil sila. Now, ang pinag-uusapan natin kanina was a democratic space, di ba? A space where people can freely exchange ideas, even ideas that don't agree with each other. That's why we're saying, okay lang may opposition kasi kailangan naman na may sumasalungat. Di ba? Parang kutsilyo na kailangan meron kang hasaan para tumalas ka. So, yun yung purpose ng opposition sa ating buhay. Is dapat kung nahahasa tayo kasi they can point out, let's say, flaws or weaknesses that in our excitement, we might not be able to see. Ang problema dito sa statement ni Lenny is clearly they are not just providing a check or balance, they are trying to hold back the processes or trying to hold back the activities of the administration. And dyan tayo naliliwanagan kung ano talaga yung pakay at tingin ng opposition sa sarili nila. For those of you who are going to ask, pwede bang ipakulong si Lenny for that? Hindi po. A disruption is not necessarily a crime unless what you are disrupting is, let's say, legislative proceedings. Nag-disrupt kayo ng court hearing, yung mga ganyan. Then these are punishable either by contempt or, there are actual violations of ordinances or laws na nag-ensure na yung mga ganito hindi natin nai-interrupt. So, by itself, wala namang inamin si Lenny na crime. Pero inamin niya that they are trying to prevent the administration from the orderly process of running the country. Diba? Of executing the laws, of steering this nation. Nanggugulo talaga sila. Ngayon, my guess is that they're going to say that the disruption has a purpose. They're disrupting the track of the executive because they feel that the president might be taking us someplace we should not be going. So, baka sabihin nila, yung vision ng presidente masyadong marahas para sa atin. Alam mo naman sila, di ba? Human rights, etc. Or baka sabihin nila na ang purpose po kasi dito is to ensure na hindi tayo nagva-violate ng karapatan ng ibang tao dun sa kagustuhan natin na i-implement yung mga strategies ng Pangulo. Okay. So, pwedeng ganun yun. Yun talaga yung role ng ating oposisyon. Pero kahit paano nanggugulo sila. Is it illegal? No, it's not. Yun lang nga. Alam na. Sabi ni Melay, mga oposisyon, iba talaga utak nila, nangingibang bansa yung mga senador na yan, lalo na itong mga oposisyon. Kasi parang hindi nila
dinidifferentiate kung ano meron sa ibang bansa. Kasi kami, halos lahat ng OFWs, mga nasa ibang bansa, gusto magkaroon ng ganito ako sa Korea ako. Kahit anong siksikan bus, kahit open bag ko, walang mag-harm, walang mag-hold up. Tapos iisa lang mga statement nila, Bam, Dilima at Kiko. Sarap nilang paghampasin ng tsinelas ni Corina. Sabi ni Marilu Kobayashi, the best is sumunod na lang po tayo sa batas para wala tayong maging problema. Ang hirap kasi sa mga taong alam na nila tama, ginagawa pa rin ang minamasama. Sabi ni Princess Beatrice Ong, yung opposition naman parang naninira sa administrasyon. Sabi ni Josephine, it's been a year now since Trillanes told Mr. Sakura in hard talk that we in the Senate will oppose the tax reform bill. Maling predictions lagi. Oo nga, no? Pero sinabi rin ni Senator Sani na by year end of 2017, less than 50% ng rating ng Pangulo. Sabi ni Ralph Waldo Mendoza, effective immediately po ba yung bawal ang tambay? Opo. Actually, hindi nga po siya batas. Sabi ni Jermaline Tagaw, watching from mobile dito sa Dubai. Okay. Sabi ni Val, kailan kaya matapos ang recount ni BBM? Ito na naman tayo. Alam niyo yung mga makukulit na questions. Number 1, suspension. Yung ethics case ni Trillanes. Number 1, sige, dismiss na po yon. Huwag niyo na po akong tatanungin uli kasi instant sungit sa akin yan. 2, update dong kay BBM. Halos araw-araw nag-update po kami sa karambola. In fact, yesterday, andun pa nga si Amy para magkwento. Nakahanap nga daw sila ng isda sa loob ng ballot box. At yung ibang ballot box, hindi na box, garbage bag na po. So, yun po, araw-araw, kaya nga po sinasabi ko, makinig po kayo sa karambola kasi doon nag-update po kami regularly. Yung recount ni BBM at saka yung Dengvaksha. At as soon as, kung hindi ko na po pinag-uusapan si Trillanes, ibig sabihin po wala talagang update. Kaya nga po sinasabi ko, babantayan niyo din po yung wall sa Luminous kasi nung dinismiss yung kaso ni Trillanes, nag-live ako 2 beses at saka nag-post ako ilang beses na dismiss na po yung kaso niya. Yung ethics case na final po ni Dick Gordon. So, ewan ko kung merong additional cases po. Meron isa po na final ni dating Comnic file doon. Hindi ko po alam kung I think na-dismiss rin po yun outright. Sabi ni Tonyo Panagaw, at maiinis ako sa'yo, sinasabi ko na sa'yo ngayon pa lang nakikita ko yung question mo. Mga Tagalog lang ang ayaw ng pagbabago, mas mabuti pa mag-federal, mahawa lang ang mga Bisaya sa Kataga Mindanao, sa kayabangan sa mga Tagalog, puro lang kontra sa programa ng gobyerno. Mr. Tonyo Panagaw, Tagalog po ako. So, ang natututunan ng ibang madalas tumambay sa wall ko at tumambay sa mga live ko is never, ever, ever, ever make a sweeping generalization about a group of people. Nagkamali na yung iba humirit tungkol dun sa mga taga-UP. Samantalang, ang sa totoo, iilan lang taga-UP, yung talagang rally ng rally, wala pa silang 100. Pero galit na galit kayo sa lahat ng taga-UP. Ito naman, galit ka sa dami ng mga Tagalog dito sa Pilipinas. Magsusweeping generalization ka ng ayaw ng pagbabago. Hindi ba nanalo si Digong sa Metro Manila? Hindi ba Tagalog yan? Hindi ba sa halos lahat ng Sa lahat ng Tagalog provinces, nanalo si Duterte. Ayaw namin ng pagbabago. Huminay-hinay kayo. Next time, when you accuse somebody of saying something, of doing something or believing in something, accuse nyo yung tao na yon. Huwag mong gagamitin yung buong grupo para i-indict lahat sila for something that 1 or 2 people said. Hindi totoo yan. Sabi ni Green Core Alpha, hindi ba pwedeng isama anti-tambay yung mga stray dogs? Meron po tayong in all the cities, meron na pong ordinances na hinuhuli po ang stray dogs and cats. At after a certain point, inaano po sila, they are destroyed if they are not adopted. So, you have to check your city kung meron na po silang dog pound or animal facility para dun sa mga strays.
So, kung wala pa po, then you need to petition your city council to set one up. Yung sa, mayroon pong mga NGOs na humuhuli po at nag-aalaga ng mga strays. At ako nagdo-donate very heavily to those organizations like dito sa POS at saka marami pa dito online. I donate every month para dun sa feed ng mga aso at mga pusa na pinangangalagaan ng mga NGO na to. In fact, there was a time din na sa UP Veterinary Medicine dito sa VetMed Hospital dito sa Diliman, may ilang mga pusa sila na nahuli in the campus and pinapa-adopt nila, and I helped advertise their adoption kasi if they weren't going to be adopted in 1 week, there wasn't enough feed to keep them, they would have been put to sleep. Sabi ni Marilu, Tagalog din ako, taga Quezon po ako, pro Quezon. Sabi ni Albert, salamat attorney sa live, work mode na ako. Wait, sige, trabaho na. Sabi ni Jeremy, opposition, hindi ka matutuwang patulan, sobrang out of touch, alam mo talagang lip service lang, papatulan mo na lang kasi mabubuisit ka sa kanila. Sino yung nagtatanong ng how to donate for the care ng mga case? O sige, ipopost ko po sa wall. Kasi ang POS at saka meron pang isang organization, nakalimutan ko. Kaya lang regularly I pay by credit card dun sa kanilang I donate something like 50 pesos every month for the care and feeding of stray dogs and cats. And every so often, every so many months, nag-a-advertise ako for adoption ng various friends at saka ng sa POS. At saka may isa pa na puro cats lang. So, dun sa mga wala nga pala mga pets, kung gusto niyo po ng pets, please, huwag na po kayong bumili, mag-adopt na lang po kayo dito sa mga NGOs na yan. Ipopost ko ulit dun sa Luminous at saka makikiusap ako kay Mocha na mag-post din about, pati si TP din pala kasi dati may pets din siya. Alam mo, Val Galicia, napakatagal na ng issue. Paano na-dismiss yung ethics case? Lahat po ng ethics cases na-dismiss. Pakibalikan na lang po kasi nag-live na po ako dyan Sabi ni Winifredo Dagimol, learning many things about your live cast. Okay po. So, ulitin natin. Yun po dun sa tambay, actually, ang ine-enforce ay yung mga city ordinances. So, you have to check with your city kung ano po yung mga ordinances, especially acts that are committed in public places na pinagbabawal ng city ninyo. Most cities, bawal po ang alcohol in public places. Most cities, nagbabawal ng karaoke after 10 o'clock. And most cities, bawal po lumabas na shirtless yung mga lalaki. At meron pong specified na colors ang mga kasuotan ng mga jeepney drivers at saka tricycle drivers and other public utility drivers and operators. Bawal po in places like Quezon City ang sexual harassment. So, mayroong anti-catcalling ordinance ang Quezon City. So, kung sinutsutan nyo, halimbawa ang babae, o pinituhan ninyo, o sinabi nyo, hi sexy, o miss, saan ka pupunta, mga ganyan, that is catcalling and that is considered sexual harassment under the Quezon City Ordinance. So, basically, ang directive po dito, sa ating mga pulis is kapag loitering, sisitahin, pag violation ng ordinance, aarestuhin. In effect, ang sinasabi ng Pangulo, yung mga ordinansa ninyo, i-enforce nyo naman, gawa kayo ng gawa ng ordinances, hindi nyo naman ine-enforce. So, everybody is now put on notice. Matagal na po yung mga ordinansa na yon. Difference between last week and today is that i-enforce na po. And in fact, baka strictly to be enforced na po ito. Ngayon,
merong namatay habang in custody. At ito ay hinuli supposedly under the directive na sitahin ng mga tambay at arestuhin yung mga nag-violate ng ordinances. Si Tisoy Argoncillo, Genesis Argoncillo, nicknamed Tisoy, ay nag-complain po after being detained for several hours. Nagreklamo po na hindi siya makahinga pagkatapos dalhin sa ospital ng ating mga pulis, ay doon po siya namatay. Ayon doon sa death certificate niya, ang kinamatay niya ay multiple blunt force trauma. Sa madaling sabi, kinulpi o nabugbog. Malamang nagka-heart failure dahil doon. Iniimbestigahan pa kasalukuyan kung sino mismo ang nag-inflict ng blunt force trauma na ito. Ang lumilitaw na kwento dun sa ating mga pulis is yung injuries niya, kung meron man, ay nakamit niya, natanggap niya habang nandun siya sa loob ng selda. Ang sinasabi ng pamilya ng namatay ay malamang ginulpi siya ng mga pulis. Nirelieve na po at malamang for dismissal yung jail guard kasi nga po, kung sakasakaling totoo na nagulpi siya sa loob ng selda or even sa labas, merong negligence on the part of the guard kasi po required siya to make sure na may order doon sa loob ng selda. Meron din, ni-relieve din po ang pending investigation yung station commander ng naturang stasyon kung saan dinala si Mr. Argoncillo. At siya din po ay madidismiss kung sakasakaling may kinalaman siya dun sa pagkamatay ng detainee na ito. Ang opinion na ina-express ko dito kanina is that hindi dapat natin tanggalin yung polisiya o direktiba na sitahin ng mga tambay at i-enforce ang ating mga city ordinances dahil sa insidente na ito. One, it's too early to make judgment. Two, hindi naman yung pagka-aresto for the ordinance, for violation of ordinance ang nakamatay sa kanya, kung hindi yung pagbubugbog. So, on that, pwede natin i-enforce yung existent laws natin at i-dismiss at pakulong yung taong may sala dito. In addition to which, inulit-ulit natin, na-dismiss po yung ethics case na final ni Senator Richard Gordon kay Senator Trillanes kasi parang marami pa yatang hindi nakakaalam. Request ko lang po dun sa mga madalas na nagsusubscribe dito sa live, paki-check din po yung Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan at i-share po yung mga live dito na para makita po yung mga updates kasi nire-report po namin yan immediately as soon as we get the information. Ano po yung isang pinag-usapan natin? Yung sinabi ni Lenny. Sabi din po ni Madam Vice President Lenny Robredo nang tinanong siya ni Tina Monson Palma sa isang interview. Sabi niya, nung tinanong ni Tina Palma, ang question ni Tina Palma is, you're out of the cabinet, wala na po kayong ibang ginagawa, ano pa bang pwede ninyong gawin? What can you do? Ang sagot ni Madam Lenny is, we try to disrupt. Ang nakikita nating interpretasyon dun sa sinabi niya is nanggugulo sila para mapigil yung mga activities ng gobyerno na ito. So far, wala naman po tayong nakikitang overtly na illegal dun sa sinasabi niya. Although nakikita natin, unless yung disruption na yun ay disruption of yung legislative activities or let's say an arrest, a valid arrest or other such activity that meron pa nagbatas na nagbabawal nito. So, ang sinasabi natin dito is what Lenny is admitting is not, she has not admitted to a crime, but she has admitted to a bad objective. Na instead of being a fiscalizer, instead of the opposition providing vital criticism dito sa administrasyon na ito, yung kritisismo na kailangan din natin naririnig para pagka hindi tayo nalilihis sa tamang daan at pamamaraan ng pagtatakbo ng gobyerno at isang bansa. Ang problema is, inaamin ng oposisyon na hindi po valuable criticism ang binibigay nila kung hindi the disruption of activities at the disruption eventually of the progress of our country. So, yun na lang po ang take-away natin dyan kay Madam Lenny. Ang tingin ko, masyado lang talaga siyang honest. At nasabi niya na nanggugulo sila. Last two comments, sabi ni Mike Ru Apolonio, sana interview siya ni Sakur since wala naman siya halos ginagawa para tumulong sa admin. Sabi ni Jeremy, si Lenny naman laging sablay.
Mga nagtatanong kung sino ang bet ko sa ombudsman, wala po kasi akong nakikita. Pero I am sure kaya na ni Digong yan nang walang tulong sa akin. Okay. Sabi ni Josephine, first offense lang daw si Tisoy ang shirtless offense. QC ordinances, dapat daw reprimand lang pag ganon. Arrest lang pag third offense. Would you know if this is true? I have to double check. Pero ang pagkaalam ko, walang ganon eh. Seryoso, hindi ko alam yung first, second, third offense. So, ayun. But I promise to double check. As far as I know, first offense pa lang pwede ka nang i-detain. But I promise to look into it. Huwag muna natin i-consider na fact yun. Thank you, Josephine, for pointing that out. I-research ko bukas yan. And then, i-live natin sa Sunday kung tama ka. Sabi ni Miguel, wag na kasi magla-live si Madam Lenny. Uy, kayo na lang. Kayo talaga. Gustong-gusto ko nga pag nagsasalita si Madam Lenny, pag ini-interview siya ng live na wala siyang script, ang saya-saya pagkatapos sa Facebook. Hindi niyo ba napapansin? Tayo, saya-saya natin. Sabi ni J. Mercury, I'm from Davao City and happy for the love and support ng mga Tagalog kay Tatay Digong. Excited ako doon. Sabi ni RJ Manzano, sana po pati mga naglalakad sa kalye, pwede na pakiusapan ng pulis na i-verify para magdalawang isip mga kriminal gumawa ng krimen po. Sabi ni Menchi, assuming may nakitang anomalya sa pagpapanalo ni VP Lenny, like cheating, is there any legal consequence against her? Opo, syempre, hindi na siya vice president. Cheating is cheating. Sabi ko last 2 kanina, pero sige. Sabi ni Melay, SUV, binalik na ni Sereno. Okay, yun na nga po yung update. Nabalik na ni Madam Melu yung kanyang SUV. Pero hindi ibig sabihin nun, she's off the hook for the overprice. Ang sabi nila, wala daw pong bidding dun sa pagkuha ng vehicle na yon. So, kung may criminal violation siya dito, maaari na po siyang sampahan ng kaso once the evidence has been gathered and a complaint has been filed. Okay, sige, yun na lang po muna. Yung hindi pa po nag-share, pakishare naman po. Yung hindi po nag-subscribe, at the end of this video, meron pong subscribe button. Click nyo lang po yun. If you haven't also, like and follow the Facebook page Luminous by Trixie, Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. Kasi po, dyan po ako nag-update on things like dismiss na po yung kaso ni Sunny Trillanes sa ethics case niya. In addition to which, don't forget to watch Karambola Mondays to Fridays at 8 a.m. to 10 a.m. on DWIZ 882 on your AM dial, or on Facebook on the Luminous page, or on my personal page, Trixie Cruz-Angeles, or the DWIZ live stream. Also here on Facebook, meron din pong YouTube live stream ang DWIZ, which we also share on our Twitter account, TRX Angeles. So, yun lang po muna. We will have another live on Sunday. I-research po natin yung pending na question na how many times do you, for the violation of the shirtless ordinance before you can be detained for that offense. So, sige, sa Sunday masasagot po natin. By that time, alam na natin yung sagot. Pero kung hindi ko po mahanap yung published or printed copy nun, then we'll be able to go live about it on Tuesday. Hihingin pa natin kay Mayor Herbert kung sakasakali. But normally, they publish the ordinances dun sa kanilang website. Hey! Nagre-restless na rin yung mga dogs. So, maraming salamat for everybody, also for the things that you teach me and the things that you point out. Hindi po ako nagre-reklamo when you tell me that I might have missed something. We always appreciate that. So, in the meantime, one last, sige, yung mga humihingi ng history trivia. Well, hindi naman talaga history trivia yan eh. A couple of days ago was the summer solstice, and it is one of the great celebrations ng Druidic tradition. So, yung Druidic tradition, yan po yung precursor ng Wiccan, and Wiccan is what we call modern-day witchcraft. So, the other events coincide with
So the summer solstice, diba? So the others are Beltane, Samhain, and Ostane. Ostane is the spring equinox. Samhain is the autumnal equinox, and the Beltane, if I'm not mistaken, is the winter solstice, the longest night of the year. So, yun yung ating very, very short lesson for on a little bit of history. Naalala ko kasi si Madam Amy was the one who pointed out last Thursday that it was the summer solstice. Umulan lang nga, kaya hindi natin napansin. So maraming salamat ulit. Magandang gabi. I hope everybody else has either a good day or a good night.